Happy meal to everyone. This is it. This is yummy food. Thank you. Mumukbang pa kami, guys. Wow. Hello guys! Happy Monday to everyone. And today guys, I have fish. So magluluto ako ng fish today. Piprituhin ko lang. This fish is we called Perit in Bisaya language from the Philippines. So tara guys, samahan niyo ako. Piprituhin ko lang and then magmumukbang kami mamaya na kasama ko. Samahan niyo ako guys. Tara! Ito po muli si Shane Rock, OFW, cooking vlogger and food lover. Napainit ko na yung aking mantika. So, ilalagay ko na ang aking fish. Yay! Woo! Yan. Parang kaya naka-fireworks na. Woo! Ayan. So guys, para mabilis na maluto, no? Takpan ko lang muna siya guys. Let's wait. Okay? Hintayin ko lang siya hanggang sa maluto yung baba niya. And then i-flip off ko na siya mamaya. Okay guys, buksan na natin. Medyo ano na siya. Woo! Muntik na, muntik. Ayun. Malakas ang pisas, guys. Pag tinamaan ako dito, ako. Ang dami na sugat. Guys, ano, $20. Pero magkano yung $20 sa Pilipinas? So, $20, 3 pieces. Sobra 100 sa atin. 3 piraso lang. Mahal-mahal. Ayan. Okay, inaliktad ko na siya. Ayan guys. Ayan. So diba, namiss na namin kumain ng Philippine food. Kaya, kain tayo. Simple food lang. Naman laging karne na lalo. Everyday karne. Everyday pork, chicken. So, please try to eat simple dish tonight. Magmumukbang lang kami ng simple. So, nag-boil lang ako ng mainit na tubig dito guys para i-boil ko lang itong aming vegetable. Sinali ko yung vegetable, hindi na maanak. Ito, i-boil ko lang ito guys. Woo! Dapat nag-face mask ako, no? Sinamahan ko ito, mainit ito. So, kailangan yung ulo niya lutong-luto. Ayan. Gusto ko kasi crispy para masarap yung lutong-lutong.
kainin mo sa mainit na rice. Sarap. Yeah. Hello guys! Ayan, nagsuot na ako ng fish shot. Ayan guys, kailangan natin panangga sa masakit na mantika. Ayan. Ito, may katapat pala guys. So, kanina pa ako naghihintay kung anong pwede kong gawin. Kanina pa ako nag-iisip guys. Ay, ayan. Ito na guys. Ang sakit, ang sakit. Tinira ako ng mantika guys. Ang sakit ng bibig. Ang sakit ng leg ko. Tinamaan ako. Ayan. So, kailangan crispy na siya guys. Grabe. Sakit! Mas masakit pa sa iniwan ng jowa. Ayan. So, ibo-boil ko na yung aking vegetable. Grabe, ang sakit ng leg ko. Tinamaan. Kapag nagbo-boil kayo ng vegetable, lagyan nyo ng oil. No, kaunti lang para hindi siya dry. Tapos, lagyan natin ng salt. Ayan. So guys, ito na. Ito na ang paraan ko para lumaban sa labanan ng cooking challenge. Para hindi tamaan yung mukha natin guys. Sana noon pa ito na-discover no, na may fish shell. Para sa ilang taon naming pagtatrabaho guys, ang dami na yung mga sugat. Dahil sa pagluluto, yung mukha namin laging tinatama. Ay! Laging tinatama ng mantika. Kasi, kainis talaga yung mantika na ito ba? No, bago ka pa makakain ng masarap guys, kailangan titirahin ka muna ng Mr Oil. Tinira ako ni Mr Oil guys. Ang sakit ng tira ni Mr Oil. Aray ko boss. Ano kaya yung caption na no? Magandang caption. Ayan. Simple besh. Okay guys, luto na ang aking prito na perit. Ay, ako. Ayan naman. Ayan. Crispy siya guys. Ayan o. Oh, see, diba? Ang sarap. Ang sarap. Ang sakit lang ng tama. Ayan na, si Mr. Perit. Ayan na yung aming perit. Okay guys, ito na yung aming perit. Ayan, very toasted na siya, very yummy. So, ang sarap ng kama niya guys. Tinamaan ako ni Mr. Oil guys. Kaya nag-fish out ako, no. Ang sakit ng mukha ko at leg ko, tinira ako ni Mr. Oil. Kaya, kumanda si Mr. Fish, si Perit sa amin, titirahin namin si Perit. Hello guys! We are here in ano ba ito? We are here in balcony, seaside. Ano ba yun? Tawag dyan? Overlooking? No! Ano? Sunset? Hindi, front, ano nga yun? Waterfront! Okay guys, we are here in waterfront. Ang ganda ng ano namin ng view.
Tara guys, mukbang tayo kasi ang sakit ng tama ni Mr. Oil sa akin. Titirahin ko siya. Titirahin ko si Mr. Fish kasi tinira ako ni Mr. Oil. Ang sakit ng tama sa leg ko. Ay, guys. Say hi to my vlog. This Hello, is my welcome to Shane Rock partner. Partner in cooking. Pana. Kain tayo guys. Utot na kasi ako, wala akong lunch. Hindi, nag-isa tayo ng malaki tapos tayo. Chicken. Thank you. Tapos boiled na vegetable. Kain tayo guys, masarap kumain ito pagka mahangin na mo. Yung harap namin ng may dagat. Kain tayo. Magubudol pa tayo mag-sponsor. Pero sasarap din mo. Table cloth. Mas masarap sa damasan. Guys, simpleng buhay. Simpleng pagkain. Guys, ngayon tayo mga OFW. Ngayon pa man. Sarap lang. Naku, kung saan bumaba na si Mr. Fan, umikat pa. Hindi nakita. Yung Mr. Fan. No. Ano na? Ano pa si Fan? Hindi makita. Nakita si Mr. Fan. Shane Rock Tinamaan.
I'm back. Paubos na. Tapos na. Ayan. Oh. Grabe yung damit ko. Grabe. Minamahan ako ng oil. Ang lakas pumisik. Kaya, advice ko sa inyo pag nagluto kayo, naka-fish shell kayo. Para hindi kayo samahan. Ganda. Ganda ng sunset. Pakita ko sa inyo guys. Yummy! Very yummy. Tara guys, I will show you the sunset. Ayan oh, wow! So nice!